Amoy.
Wala ko na. Wala ko na pala. Hindi man kayo.
Wow.
Ay, na. Wala ka ba?
Di mo ko para hindi ka man.
Ayun.
Ako na. Pakangi. Dahil pati sa akin. Gibo. Para may nagbibihan namin. Hindi na mag-estrata. Kaya kanya ako. Man niya. Ay, kung mga
Bilaw, gusto.
Ano ba ako? Tapos yun. Ayaw. Ayaw. Malabo. Ayaw.
Good. Nagkataon.
Nag-aaral talaga.
Sige.
Ako ba?
Mangga.
po ha. Tayo.
Walang kalaban.
Yeah. Hindi ka doon.
doon na kumain ako. Mapapalinig na ako dyan.
ako. Ate daw.
Dito.
Sino mo yun? Ano? Ang bagat? Isa ka lang sa mabindi.
Dito.
Pala dito. Gamit kita lang. Ha? Gamit kita lang. Tulong kami. Ka na matong niya.
Ricardo ba? Ano to? Pinok mo na yun.
Ito pa yung boy. Ha? Ay na! Ano? Wala na.
Pamahantin kami.
Gayud.
Ay.
Ulo niya. Ako.
Galing.
Ito, di ka na. Hey!
Pinalaban mo ka. Bubo ka yan! Siguro mo to. Okay.
Ang pangalaala. Oh! Ito ang estilo.
papalit na. Papalang. Sako.
Kuha ka niya. Sige, ako ka. Abang. Tapos,
sa'yo.
Nakantap na ating bakal. Hayong
Dahil wala akong maiwayon eh.
Kung ano yung
Duman lang. Ayaw.
Ang ganda. Ano po? Diyan na po.
Sarap, wala. Ano?
May tao? Alam naman.
50 daw.
Jeline. Minusunod ako. Baliktan na. Baliktan na. Tuminta.
Ayun. Napakalaki.